Guys, good morning. Early yan. It's Bike Sunday na naman. Akit ulit tayong Caliraya. Pangalawang beses na akit ng Caliraya. Medyo tinanghali na ng ride out. Bago pala lahat, itip nga pala ako sa mga biker na ayaw payagan ng kanilang mga asawa. Ito yung tips ko sa inyo. Pag ayaw kayong payagan, isama nyo sa pagbabike. Hi. Isama nyo sa pagbabike pag ayaw kayong payagan. Hindi na magagalit sigurado. Yan na, simula na yan. Simulan na ang akyat. Hindi ka na masuot. Bakit na kami? Kaya ko kaya yun? Simulan na ang akyat. Ano? Oh my God! Ganyan siya kataas. Kaya tumakanto ka, maubos yung lakas mo. Wala pa tayo sa isang guhit. Pwede na doon mag-start. Pagod na. Pagod na. Pagod na. Nice. Talagang parang pumipedal ka ng wala. Mas maganda. Parang inaano, usad pa ko eh. Yan talaga. Good morning, sir.
motor na lang tayo. Mas mahirap to sa akin, gawa mo. Bigat. Bigat yung... Bigat pa ikutin yung gulong, tapos... Bigat pa yung... Bike. Ay, ang hirap umahon dito. Wala lang yan. Wala. Sigaw. Pagod. Wala bang kama? O, pwede may tulak ko. Liyahon. Aliyahon. Daming big bikes. Sana all. Walang mapatungan ng bike eh. Surf mag-bike. Gigi, tulak. Pag di kaya minto ah. Yan kasi. Yan, para di ba nga magalit, isama nyo. Isama nyo mapagod. Ano ba? Sarap do. Sarap daw. Para walang away, di ba?
Pwede kayo maligo dito. Liligo ka, marunong ka lumangoy. Sabi ko maligo, hindi maglangoy. Magkaiba yung maligo sa maglangoy. Nang ano ka eh. Hindi makatay na ano eh. Picture. Sulit ang pagod. Ahon. Ah, Sabi ko, magaling ako sa ganito, wag lang sa balik. Nabuta kami ng ulan. Ulan pa. Saan ito ng plastic. Nakapoto.
paa mo? Ay, tuhod mo. Ah. Pampawala ng sakit at tuhod. Empanada. Lalagyan ng ketchup. Tingnan natin kung masarap siya sa ketchup. Mas balik kasi sukang Ilocos. Dapat kasi suka Ilocos. So, masarap din daw sa ketchup. Titikman. Ang dami naman ketchup. Paano kung hindi masarap sa ketchup? Dali na, choice sa kainin ko. Maham yan. Masarap din. So, masarap din. Pwede rin pala sa ketchup. Mama. Pero syempre, ito original. Sukang Ilocos. Ketchup. Ano nga? Parang masarap sa ketchup. Pero sukang Ilocos pa rin dapat. Buka naman. Ketchup. Up. May ima. Ketchup. Kailangan may ketchup.